Hello guys! Welcome sa aming YouTube channel. Ito guys, kung makikita nyo, busy ang iyong Tres Marias. Pagaling doon sa palayan, handito na naman po ako. Nagpipitas kami ng mama ko ng mani kasi harvest time na. So kailangan agapan namin kasi overdue na. Nalalaglag na yung laman niya sa lupa. So, kailangan anihin agad-agad na namin. So, ayan guys. Pasensya na sa pisla ko. Pasensya na sa mukha ng Tres Marias na panganay. Ang pangat! So, ayan guys. Ayan. Medyo guys, hindi masyadong malaman. Kasi inabot siya nung kasagsagan ng ulan. Kaya ayan, hindi siya masyado nagkalaman ng marami. Kasi dati guys, ang daming laman nito pag kami nagtatanim ng mani. Ano-ano muna kami ng mother ko ng mani. Puknit-puknit, kung tawagin dito sa amin, puknit. Sa Tagalog, di ko alam. Pitas na lang siguro. So ito guys, yung laman ng mani, hindi masyadong malaman kasi inabot po siya ng ulan. Pero meron naman guys makukuha kahit papaano. Gagawin ulit namin ito ng binhi. Paparamihin kasi namin ito guys. Ang sarap yan guys, ilaga. Native na mani. Hello guys, andito pa rin po ako. Nagpipitas pa rin po ako ng mani. So yan guys, so nakaisang balde na ako. Ako lang guys mag-isa kasi nagpapatanim kami ng palay, sabay-sabay yung trabaho. Kaya ako muna dito nangasiwa sa mamani namin.
Yung isa kong kapatid, andun po sa kusina, nagluluto kasi magpapakain kami doon sa mga inupahan naming tao. So, ako muna dito guys. So, ayan guys, hanggang dito na po muna tayo at ako ay kakain na ng lunch. Kasi inabot na ako ng tanghali guys. Haggard na.